Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon! Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Day po ang tatay ng Usapang Pamilya today, si Kuya A. Ako po muna si Miss A, si Ate Chi, ang sa inyong mga kaibahan sa 25 minutos na programa. Nagpisi pa lang Kuya Manny ang solo. Ngunyan ko sana na-experience na dahil si Kuya A. Permi kong pigbabayaan si Kuya A sa programa. Ngunyan, solo man ako. Tamay importanteng piga-asikaso. Kumusta po kamo dyan sa... Suga po sa nakaantabay po sa DCGB News Online. Si Madam Malu naghanap na Ate Chi. Wala po ngaya sa FB Live ang DCGB. Sabi ko, day pa po kaya nagprograma. Day pa po kaya nagpupuan ng Usapang Pamilya. Grabe pa ang commercial. Siyempre, tamapas ko na po. Ay, sugabos na gusto magpaano mag-sending Christmas greetings on air. Contact lang po kami dili. So, gabos na reporters and then so announcers sa DCGB. Then we were, tatabangan mi po kamo na makag-greet sa satuyang mga listeners. Lalo na po sa mga friends ta abroad. Salamat po sa inyong padako sa pag-antabay. Well, dito na inipagparapahalo yun, Kuya Manny. Dito na sa ng oras. As usual. Ipabuela ta sa commercial. Now, since haraniho na po ang celebration kan sa tuyang Pasko, ha? Oy, kamutabi dyan sa mga opisina. Sabi, bawal na po ang mga Christmas party. Ha? O yung sudaraga tabi, sudaraga, nagpaabot na si, nag-announce na si Mayor Vic Perete na bawal tabi ang mga Christmas parties sa mga opisina dyan sa daraga. Siguro si Mayor, yung mambaga, kuya, igwaman abiso si alkalde na bawal ang mga party-party na. Now, kung gusto po nindo mag-gather, siguro small group lang and then please observe social distancing. Tadipisil tayaon kasi si COVID eh. Now sa diretso na kita Kuya Manny. Matao po ako ning 10 man sana, pero I don't think na mauubos ta ini. 10 Christmas celebration tips ngunyan po na panahon nin pandemya. Okay. Siyempre, poon kan February baga Kuya Manny, may COVID kita. Di ba? Yung COVID pandemic has changed the way we live our lives. So dakulo na restrictions, bawal magparaluwas, bawal mag-shopping. So we go online. And then though we can still celebrate the holidays ngunyan pong taon despite the fear, yung may grabing takot tapos so uncertainty kan safety. Pero dapat isipon ta po na ang pinaka-importante so safety and then maging healthy po ang satuyang pamilya. Okay. Now, sabi po digdi sa Christmas gatherings so mga day po makakatio sa day pong Christmas party ngunya na panahonin kapaskuhan of course. Dapat po enot. I-monitor po nindo ang health status bago po ang event. Araw po kayo ng advice kan sa tuyong mga eksperto COVID-19 is not just a health risk for you but also the people around you. Siyempre, day po nindo pag-isipon ang sadiri sa nanindo. Dapat isipon man po nindo ang mga pag-iriba po nindo lalo na sa mga katrabaho nindo na minsan po baga may mga medyo maluya ang ginhawa. And then, syempre, sa pamilya, i-prioritize ang health ng pamilya.
Okay, avoid being a super spreader by monitoring your health for at least 2 weeks to a month before planning an event. So, halimbawa, ma-party si Kuya Manny, ma-Christmas party kami digdi, pitsa 30, o dapat yun yan, be sure na so mga katrabaho mi po na healthy po, dahil namamatian na kung ano pa man. Okay. Then, check for symptoms and exposure sa mga iguanin COVID-19 or sa mga may simptomas kan COVID-19 bago tabi magduman sa party. Now, importante, saro pa. Next, watch your distance and wear a mask. Sabi ni, social distancing is here to stay. Siguruhon tabi that you maintain at least 6-foot distance from other people, especially during family gatherings or office gatherings. Have a 1 seat apart rule at the dinner table. So, usually, pag nasa luwas ka mo, maobserbaran po nindo dyan baga sa mga kaunan, sa luwas, dapat di nga magkahampangan. Dapat, hindi nga ako sa right side ka ining table. So, kahampang ko, duman sa ibong na side. So, bawal po ang maghampangan. Pero siguro, yung pikatawan man in consideration, so, halimbawa, mag-agum ka mo, magkapamilya ka mo, so, pwede rin yun. Pero kung other people, kung bako manindo kairibanan sa harong, so, yun, ingat-ingat po kita, ha? And as much as possible, don't remove your face mask. They can curb virus transmission by filtering as much as 95% of tiny droplets. So, mga turotapsikan, liwoy. Oy, Kuya A, umayos ka. Mari na digdi. Okay. Anyway, it's okay. It's okay. It's okay. Okay lang yun. Kuya A, tabi. So don't forget to always wear your face mask. Now, syempre, kung di pa man kamo tabi makaon, magamit tabi kin face mask. Now, saro pang tip digdi, avoid buffets. Mahilig ba kita, Kuya Manny? Si Kuya Manny, mahilig yan sa, ano nga ni ito, Kuya? Ano? Buffet. Eat all you can. Oh, mahilig si Kuya Manny sa eat all you can. Ngunyan, gari wala na wala na nagpapa-eat all you can, ano? Sabi digdi, eating means removing your mask and face shield. So, si Simon talaga ang makaon na igwang face mask. Paano ka makakaon na may face mask, Aber? Example ko ya. Bigtataas mo ang face mask. So face mask, pagtaas mo, yaw na sa mata. So, aro po kayo ni, may nahiling akong, may nahiling akong article na dapat, bako man yan, article actually, gari may tip duman, halimbawa, makaon ka mo sa luwas, halimbawa, makaon ka sa luwas, syempre, hahalion mo ang face mask mo. Ang iba, di ba ka nakasaabit yung face mask sa talinga? Tapos, pigbababa ninda ang face mask, yaw na sa kuko. So, sala po yon. Sabi kay itong, doktor. Now, so iba, gigibo ninda, kikaag sa angog, lalong sala. Okay. Now, saro pa, ang pigigibo, ikikaag sa bag. Diba? Akuon po nindo na, pigigibo po nindo iyan. Before, pigibo ko man po iyan. Pero sala pala nito pigibo ko. Now, may nahiling ako diba na sabi, dapat ngaya, kung halimbawa, makaon ka mo, when you remove your face mask, dapat igwa talaga kitang pigakaagan ki face mask. Actually, di ko dara. Pero yaon naman sa bag ko. May pigakaagan dapat ki face mask. Once you remove your face mask, ikakaag po nindo yan either sa sarong case, so pang face mask po baga na case, or kung igwa po kamong malinig na, let's say, bond paper, halimbawa dito sa office, ikakaag po nindo yan, ipapaipit po nindo an sa indong face mask sa naka-fold na bond paper. So, malinig po. Haba ko sa scratch paper, talagang mati po yan. Dapat sa malinig pong bond paper. And then, pag
ano yun, pag gagamito nindo, so kukuha nindo syempre, pag di naman nindo gagamiton, ikakaag naman nindo, ipapaipit po nindo sa naka-fold na paper na malinig. Or, kung bako, duman po mismo sa face mask case. So, yon ha. Take it from me ha. Advice po yan sa mga nagaruluwas dyan, nagkakaon po sa luwas sa mga mall or sa mga restaurants. Sabi digdi, it may not sound fun, but consider eating first before getting together with your loved ones to avoid inadvertent disease transmission. Tama din yun. Tama ba yun pa din, Jimmy? Di ba ako tapos magtaram? Di ba mo para pailingin kan pa di? Say mo sana yan. Pade, pag nag-date ka, tabi pa di duman sa luwas, dapat may daradar. Ang face mask mo, di man ang pwedeng ipaipit sa man ang pwedeng ipaipit sa bond paper pa di. Gariyan so gas mask baga. Industrial mask yan pa di. So ang sabi, pag madumanda ka mo sa party, bago magduman sa party, magkaon na sa arong. So paano ko makakaon sa party? So ang mas importante kasi sa party minsan, maski di ka magkaon, yung presence mo ang mas importante. Paring Jimmy! Ramdaman mo sa sinabi ko sa imo. Abo ka. Okay. Now, importante po, always practice good hygiene. Either maluwas ka, ma-shopping ka, madumang ka sa mall, tapos, or mapatos ka mga regalo para sa imong mga loved ones. Always practice good hygiene. Okay? You must always wash or sanitize your hands to lessen the chances of getting or transmitting the virus. It also pays to disinfect the items you receive. Tama din yun. Na siguro kung may mga papatuson ka mo mga regalo para sa indong mga namumutan sa buhay, arog ni pa din Jimmy na salita, na nagdadamot kipang regalo para sa iyang namumutan, na aki, si Francine. Dapat, bago mo patuson pa de, mag-sanitize ka, nakikamot, tapos saka mo ilaag duman sa or i-gift wrap mo. At least, sanitize to regalo mo kay Nini, kay Francine. Then, sanitize din. So, kamot mo. Diba? Healthy din. Now, uni pa. Go big on the Christmas decor. Christmas may be different this year, but you can lift your spirits by decorating your home. Don't let the pandemic destroy the holiday vibe. Minsan kita, last year nga ni Kuya Manny, nag-istorya ba ako kan saro? Dahil nga ning dekorasyon. Kasi nagyan kita kibagyo. Christmas na Christmas may bagyo, di kita, di ba? So last year, dahil mang dekorasyon. So ibang mga harong, wala. Maski ngunyan, very seldom na mahiling po nindo. Maski maglibot po kamo sa indong mga barangay, bihira po ang harong na may dekorasyon or Christmas decoration. Kulang ang mga Christmas lights. So, bihira talaga. Lalo na syempre, mga tugang na nawaran ki mga pagrugaring. So, feeling ninda, mamunduon ang sa indang Christmas. Sabi digdi, maski po di pong dekorasyon ang sa indong harong, dahil Christmas lights, warang Christmas tree, pero po bagbirilog po ang pamilya, yun po ang pinaka-importante. Di po pag dahil po pagibuhon na rason ang pandemic, kung nga tataday po kamo celebrate din Christmas. But in the first place kasi, ang Christmas po, yun po ang pig-celebrate po sa birthday ni Jesus Christ. Yun. Although, importante, magayon man bagalaro na kung may mga aki kamong saradit na igwang Christmas tree, may Christmas lights, tapos may mga regalong napato sa irarom kan Christmas tree, magayon din po. Pero kung halimbawa warang-wara talaga, celebrate the Christmas day with your family. Magsimba po ang ang Christmas celebration bako mana. So grabing handa mo. Everyday pwede ka mong mag-celebrate ng Christmas kasi bilog ang family. Basta bilog po ang pamilya, nagkakairintindihan, nagkakaminuotan, yun po ang importante.
se compra los modelos más modernos. ¿Te gustaría vivir en Nueva York? Sabi digdi, on Christmas shopping, give away essential items and homemade items as gifts. So, tama ini kuya. Kansaro na discuss ta, pwede ka mag-recycle. Halimbawa, kulangan sa indong budget or may budget man ka mo, you stick to your budget. Bako na, magastos ka mo na labis sa indong budget. Halimbawa, si Kuya Manny, gusto mag-spend 5,000 sa pangregalo sa mga apo. O, dahil natabi, Kuya Manny, pagibuhong size meal. So, apo mo kay JR, arog kayo ng gusto. Apo mo kay Eman, arog kayo ng gusto. Nag-over the budget na. So, minsan, nasa-sacrifice. So, ibang mga gagastusan mo niya na Christmas. Don't go over your budget. Ano po? Kung po pwede sa nangani, so mga halimbawa ngaya, tataw ka man sa na medyo makinuti-kuti ka. Iguha ka Christmas card. Pwede ka magibong Christmas card. Mas magayon nga yan, Kuya Manny, kaysa sa mga babakalon mo dyan, personalized, mas magayon, tabi na magregalo ka mo sa indong loved one, lalo na sa indong mga agom. Magibo ka mong Christmas card, tapos suratan nindo. Kung medyo artistic ka mo, pwede ka mo mag-drawing, arog-arog ka yan. Diba? Nakatipid ka na, tapos mas magayon pa personalized mismo. Dahil nasupig arog baga sa mga internet ang message. And then, kung marigalo po ka mo, siguro kung gusto po nindo magbakal, kay mga panregalo, you should support local. Diba? You only need to look at the ads on your Facebook to get an idea of how many people have started setting up online stores during the pandemic. So, mahilig kita magpara online shopping. When you buy, pag mabakal ka po kay mga items this Christmas, sana po, suportaran ta sa mga small local businesses. Lalo na, halimbawa, nakulon ba kita, Kuya Manny, na, ay, narumduman ko ka ito, so nagpupuon pa lang sa pandemic. May na-interview ka mo may nag-share sa mo ni Kuya A ka ito na siya daan nagigibok yung mga pencil case or mga pen holders. Then iyo ang pitatao niya sa iyang mga friends sa office taga City Hall ata yon. So nagigibo siya. So kung halimbawa igwa kang arugan creativity, pwede kang magregalo kay mga arog kaayan. One time, narigaluhan naman ako kaayan. Natawan na ako kaayan. Pen holder. Nagibo sa beads. So, magayon po bagay na pang regalo. So, tipid. Nakakatipid ka mo kaayan. When you buy from these small local businesses, you're not just supporting the economy, you're also nakakatipid pa ka mo. Then, nasuportahan pa nindo so local business. Then tabang naman Kuya Manny duman sa nagbebenta, ta syempre nagdadamot man siya kay pangpasko ninda. Yan, ani pa. Saro pang advice, saro pang tipo ha. Go for open air stores. Now, kung kamo po mamabakal, di po kamo magparalaog sa mga air-conditioned na mga stores. Kung halimbawa malaog man kamo sa mall, syempre mahilig baga kita sa mga sale. So bako masyadong magpili kamo ki oras o maghiling kamo ki oras na bako masyado crowded ang tindahan. Ano Renz? Make sure you go to well-ventilated shops that are not too crowded. Then please avoid last-minute shopping. Kita baga? Tama? Okay. Kita baga, mahilig ba kita so mga oras di peligers na, saka lang kita naghihiro. So, ngunyan pa sana po, let's say napoon pa sana ang December. I know for sure na so iba nag-shopping na kan mga nakaaging aldaw ta. So, ibang malls tidi. Dakulon sindang sale. So, ngunyan na December po bagay, magkakaigwa na naman sindaning mid-year sale and then year-end sale. So, abo ka? So, ngunyan pa sana pa magbakal ka na tabi nin panregalo mo sako ngunyan na Christmas. Day ka na ha.
please avoid last-minute shopping. If you're shopping online, tapos wala na so nahiling mo bagang mga gusto mong stocks, you go to the mall nearest you. Tangunyan baga, diit ang tao sa mall, wala na sale. So, pwede na po kamo magbakal kung may pambakal. Sabi ni Kuya Manny, kung may pambakal. Pero kung wala pambakal, yun lang. Hindi ko po kamo matabang. Doing your Christmas shopping as early as, October nga niya, can help you steer clear of this scenario. So, avoid last-minute shopping po, ha? Tanganing, asar pang advice, tanganing makaiwas po sa surusuan dyan sa mall. Igwang mga online apps ang ining mga malls ta digdi. So, pwede kamong sabi nga ni, ano nga ni ito Kuya Manny? Gari, sila mismo ang masaod para sa Indo. So, all you need is, you go on cashless shopping through our mga stores today like LCC and SM, igwasin ng mga online app. So pwede ka mo magpasaod sa inda kung abo po nindo na makisuusuan dyan sa indang mall. When doing your Christmas shopping, consider paying through various financial apps for a cashless and contactless transaction. So no need na magduman ka mo sa mga mall para mag-shopping. Pwede ka mo magbayad through online. Sabi nga ni, yaon yan sa mga online application Tanganing day na ka mo magduman sa mga malls to pay kung ano man tabian sa indong pigsaod online. So, I hope na kuapo nindo sampulo po itong pigo nambitan ko kasubaago. Tanganing magayon ang sabi nga ni 10 Christmas celebration tips during this pandemic. Monitor your health status before an event. Watch your distance and always wear your face mask. Then sa pagkaon, avoid buffets and always practice good hygiene. So, importante po ini maghugas po ning kamot and then sanitize always your hands. And then when go on Christmas shopping, give away essential items and homemade items as gifts para makatipid ka mo. And then please support local. Kung masaod man po ka mo, please go for open-air stores. Then avoid last minute. And last but not the least, go cashless and contactless shopping. Yan. Sana po just during this Christmas season, makatipid kita and then makaingat po kita. Mas importante po sa tuya na mag-ingat ngunya na panahon na ini na day po nawawaraan COVID-19 sa satuyang palibot. Yan. Okay, siguro Kuya Manny, sa paagi kayan dyan kung man tatapuson ang programa ngunyan sa Usapang Pamilya. Sa pangalan kan sa kuyang mga pag-iriba digdi sa laog. Si Mark Shand and then si Kuya Manny T. Sa pangalan man ni Kuya A na yaon sa paglibot-libot. Ako po si Miss A. Ano ko lang po sa Indo, ang tip ko lang, kaya po niya to na magkaigwanin maugmang Pasko. Ang importante, magplano sana nintama and then mag-ingat. Thank you very much and until tomorrow naman po. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.
Kahit tulog na si nanay, konting iyak ko lang, gising agad. Kahit sa gabi, umaasa si baby kay nanay. Lalo na kapag nagbe-breastfeed pa siya sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Wala talagang makakapantay sa pagmamahal at sakripisyo ni nanay sa pagpapalaki kay baby. Idol ko si nanay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Abangan sa himpilan ng DZGB ang dulang Katumbas ay Biyaya Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay biyaya, mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay biyaya, mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay biyaya, wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nini Swollen Center para sa libreng eye spa, healthron therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Ako po, Sir Linda Nasaya, taga-Kamalig Albay. Napunta po ako rito dahil madilim ng aking mata. Bakit po? Dahil nalisip po. 6 na buwan na po ako nagpapa-ice. Ang masasabi ko na lang, dati ho ang mga kulay na mga damit